ang kailangan sa pagturo ng bawat asignatura. Integrasyon at edukasyon sa pagpapahalaga. Bawat nilalang unti-unting nawawala ng disiplina sa kanilang mga sarili, pagkatuluyang mawala. Ano-ano nga ba ang dahilan? Unti-unting pagkawala ng magandang kaugalian. Upo at upo ay di na lubos naririnig. Salamat at pakiusap ay hirap na rin sa pandinig. Isulong pagkamakabayan, isulong pagkamakalikasan, isulong pagkamakatao, isulong Makadiyos, sulong ang ESP. Pero wag mawawalan ng pag-asa, pagkat ang ESP ay narito na. Ibalik at isulong ang pagkamakabayan, maging ang pagkamakatao, Makadiyos at Makakalikasan. Tandaan lagi na marami ang namatay para sa bayan ay nagbuwis ng buhay. Modernong kabataan, niyo sanang maalala sa ating pagkatingala sa ating bandila. Sulong pagkamakabayan, sulong pagkamakalikasan, sulong pagkamakatao, sulong pagkamakadiyos, sulong ang ESP. Madaling maging tao, mahirap nagpakatao. Simpleng pahayag, marami ang natuto. Ilang mabubuting gawin ng digital citizen. Pinost sa Facebook, hinangaan ng mga netizen. Pilipinas ay mayaman sa likas na yaman. Ating pag-ingatan para di mabiktima sa ganti ng kalikasan. Sa pag-aaral ng ESP maraming natutunan, upang ang kalikasan ay lubos na mapangalagaan. Isulong pagkamakabayan, sulong pagkamakalikasan, sulong pagkamakatao, sulong
Makadiyos, sulong ang ESP. Magmamahal sa Diyos, laging isa puso. Sa ESP, ito ay tinuturo. Laging ipinapaalala na siya ay makapangyarihan. Di dapat kalimutan lalo na sa modernong kabataan. Pagmamahal sa Diyos, laging isa puso. Sa ESP, ito ay tinuturo. Laging ipinapaalala na siya ay makapangyarihan. Di dapat kalimutan lalo na sa modernong kabataan. Isulong Makabayan, isulong Makakalikasan, isulong Makatao, sulong Makadiyos, sulong ang ESP. Alright, thank you so much for watching mga idol. So, ay kalimot sa pag-share, like and subscribe. So, katong nga kanta idol, isulat ito ni Ma'am Vaniza Sotomayor. Atong 2018 kay i-appeal mi og contest nga sayawit. So mao to nga kanta yang gisulat din gihimuan akong tuno and nakadaog mi first place. So adto tamig Bagyo dol pinya wa mi madayon ato kay lain man panahon. Wa mi madayon ato sa Bagyo dol. Thank you kayo Ma'am Vaniza Sotomayor. So, basing natingala mo nga, nung naa ko'y duyog, akong gigamit nga apps ato nga sa kuan, duyog mga idol kay FL Studio. So, gihimo na ko to. Nga kuan gamit ang FL Studio. Na may complete man dito na ay piano, guitar, o drums. So, akong gihimuan. Right, so don't forget to subscribe and follow my Facebook page po di ay. Romel Amante Comedy.